Maglakad si nanay, February 6:45 p.m. Ganyan po maglakad si nanay. Taga saan si nanay? Te, taga saan kayo? Bulacan. Si nanay, may maligno. Maligno. Nakatama siya na hindi nakikita ng mga mata sa spiritual. Ngayon, natapos na po siyang i-alignment. Ngayon, 22 lang po pasyente namin. Ano ba ngayon? Webes, no? Sige, palakarin mo naman si nanay. Paano na siya maglanay? Nanay! Namaligno yung nanay mo siya? Namaligno yung nanay mo? Kaya, ayun ang tungkol niyo ni nanay, 6:45 p.m. na po ngayon, February 22, 2024. Webes po ngayon. 22 lang po yung pasyente namin. Yan, siya na po yung last. Hindi na sa inyo na yan. Sa inyo na po yan. Nay, para ka lang nagdahilan, Nay. Hindi, paano tayo maglakad si nanay mo kanina? Hindi ko rin kasi napansin eh. I-day mo muna lang. Ganyan na, lakad na ako po siya doon. Sige, i-day mo muna lang, Nay. Kunyari, paano ka maglakad? Sige nga, Nay, paano? Paano, Nay? Ay, walang pa, Nay. Walang pa. Tumanong ka pa. Saya na po ako, Nay. Masaya po ako. Thank you so much, Nay. Namaligno lang naman nanay mo. Nakatama siya nang hindi nakakita. Kaya siya binigyan ng ganyan sakit. Pag wala kang maligno, Nay, pagkapos mo doon, di ba, nakagano ka na. Tayo mo ganun. Walang nangyari po. February 22, Webes po ngayon. 6:45 po kami natapos sa paggagamot. Siya na po final. Bukas na naman kami magagamot. February 23, Friday. Bukas naman, 2024. Paalam, nanay. Bye-bye. Taga saan kayo, Nay? Takay sa Bulacan, te? FBR. FBR? Garay. Nay, baka matumba ka. Hindi ka ba matumba? Galing niya, Nay. Salamat. Kay Papa Jesus ka na. Magpasalamat. Bye-bye. Paalam ka na, Nay. Hawakan mo muna si Papa Jesus. Yakapin mo maigi. Yan. I love you, Papa Jesus. Okay. Okay na, Tay. Masaya ka na. Hindi ka na nahirapan ng pinananay mo. Ilang taon na pala kayo, Nay? 70. Bye-bye. Kaya niya pa hindi pala siya nakakalakad? Wala nung no-opera ako matangin. Isang taon na? Nag-demo. Nagkaimo ka pa? Ba? Hindi ko alam Nagkaimo ka pa? Basta sinalang na lang kita. Salamat po. 1 year na pala yan. Bye-bye. Kilutin pa yan, te. Okay, bye-bye, Nay. Bye-bye. Saan kayo ulit? Bulacan? North Sagaray. Hay, kamingay. Ulit, Nay. Bulacan. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Bye-bye. Yung si Buddy, anak niya po yan. Ina-alignment. Hilutin ka po ngayon. Okay. Pahinga ka muna dyan, Nay. Kabubugbog ka lang, Nay. Ka-alignment lang eh.